Magandang araw mga kabisyo. Ngayon mag-unbox tayo ng McDo Happy Meal November Edition. At kung bago lang kayo sa channel ko, please like and subscribe. Hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na videos. At ngayon mga kabisyo, simulan na natin! Buksan na natin ang My Little Pony set. Si Pinkie Pie, si Rarity, si Fluttershy, at si Rainbow Dash. Ito naman ang mga Transformers. Una, si Optimus Prime, Bumblebee, Megatron, at Starscream. Ponies na tayo. Lahat ng Little Ponies ay may tatlong parte. Ang pony, base, at ang arc. I-assemble na natin. Paikutin ang base para mapaikot ang pony. At ito na si Rarity. Second pony na tayo. At ito, si Fluttershy. Third pony. Ito naman si Rainbow Dash. At ang huling pony. Ito na si
Pinkie Pie. Idugtong natin sila. Paikutin natin ang isa at iikot na rin ang mga karugtong nito. Sa Transformers naman, ang unang Transformer. Pansinin ang dibdib na parte. Habang ginagalaw ang kamay, ay nagbabago ang picture. At ito na si Optimus Prime. Second Transformer. At ito na si Bumblebee. Ikatlong Transformer. Si Starscream. At ang huling Transformer. Ang kalaban, si Megatron. At ito na sila mga kabisyo. At ito na sila mga kabisyo. Sana nag-enjoy kayo sa napanood nyo at huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe. Hanggang sa muli, salamat!